Hi guys! Welcome back sa aming YouTube channel. And for today, nag-aayos kami ng furniture ba? Inaayos namin kung saan namin ilalagay yung aming mga gamit. Kasi yung bahay namin is maliit lang. Yung square meter niya pa. And then, ang dami namin gamit. Parang may namang problema tong isa kong kasama. Why, Han? Ayan, medyo naputol yung pag-video kanina kasi nagkaroon kami ng medyo konti lang naman na problema. Konting problema lang. So, medyo naputol yung pag-video ko kanina. So, anyway, katulad na sinabi ko kanina, nag-ayos kami ng mga gamit namin, ng furnitures namin, binabago-bago namin kasi parang nakaka-boring ba pag palaging ganito. Tapos ang gulo kasi ng bahay namin, guys. Alam nyo kasi yung maliit kasi yung space ng bahay namin. And then, ang dami naming gamit. Kahit saan may makikita kang cabinet. May maliit na cabinet. Ayan, may cabinet. And then, gusto nga namin pa-renovate ba yan? Kaso wala pa kaming budget. At pinag-iisipan din namin na ibenta tong bahay. And then, kukuha kami ng mas malaki. Kaso, hinihintay pa namin yung maganda bang alam nyo na. So, ayun, ate, your sister. So, ayan, binabago namin yung mga furniture namin kung saan mga nakalagay, ganyan. So, as usual, yung table namin, gusto namin ilagay, kasi ang problema, gusto namin ilipat doon, kasi ang problema, yung ilaw naman, wala. Dapat may ilaw. So, ayan, nandyan pa rin siya, pero binago namin yung posisyon ng table. So, yung isang cabinet namin, nilagay, ayan, so, di ba, dati may cabinet kami dyan. So, inilagay na namin dito, kapalit nung isa naming yung isang cabinet namin diyan dito ko nilagay sa kwarto. Ayan. So hindi pa kami guys tapos. Medyo marami pang gagawin kasi anong oras na kami nakapag-start. Hinintay niya pa ako. Alam niyo na naman busy So hinintay niya pa ako. Ayan. So tingnan niyo yung bahay namin, sobrang kalat. Ayan. Hi, lalab. Oh, para. Ayan, yung baby ko parang lasing maglakad. So, ang dami pa namin gagawin. Hi! Hello! Palagi na lang yung mukha ko. Hello, everyone. So, good afternoon. At ngayong hapon, ngayon is Saturday. Doble na talaga yung aking baba. Oh my God. Ayan. What's that? What's just... baka udo na yun na nahulog. Double check mo daw, ate. Oreo. Oreo. Ayan, so, habang nagtutupi ako, ayan, tutupi ako. Matambakan na naman kami, guys. Kasi, nabisi ako ngayong linggo. Nitong linggo pala, hindi ngayong linggo. So, nitong linggo, nabisi ako. Ang dami kong mga, alam niyo na, whitey world. And, syempre, responsibilidad natin as a mother, nanay, diba? So, busy talaga ngayong, ngayong linggo talaga. So, super busy. So, ang dami ko na namang damit na natutupiin. Nagtutupi pala. And ngayon patapos na. Yung anak ko na katatapos niya lang hugas kasi weekend. So, siya yung oh, yes. No, siya yung I hugas every time. Oh, not every time. I hugas like in the afternoon. Pagtatanghali, diba? So, So, habang busy ako, dapat ang nag-aalaga sa kanya, and busy din si ate kanina, dapat nag-aalaga sa kanya, si Mister. Ang problema yung nag-aalaga sa kanya is, tulog! Oh,
Parang puyat na puyat siya. Ayan. Ang likod pa naman. Oh. Kung saan pupunta. Pas! Tutog ka sa bitis ka yan. Nahulugan yung na ano yung paa. So, ayan. Tapusin ko lang itong tinutupi ko. And mamaya, kasi mamaya merong aayusin namin yung kwarto ni ate. Kahapon nakapaglinis na ako sa dalawang kwarto. Dito sa living room. Inarrange namin pinalitan namin yung isang yung sofa dito kasi na siya, sira na. And ayan, yan yung pinalit namin, yung inuupuan niya. So later, after this, yung kwarto naman ni ate yung aayusin namin. Ano ba? Salita ko na salita. Mauubos na naman yung time. So, ayan guys. Bibisitahin natin ang kwarto ni ate. Sarado. Yay! Si Ope. Thank you, si Hui. Wow! Come here, lalab. Come inside. Where's Ate Tonet? Wow, this is Ate Tonet's room. See? This is Ate Tonet's room. Hi, Han. He's floating. Happy watch, baby, ah. So, ito yung kwarto ni Ate Tonet, guys. Then, actually, naayos niya naman to. Pero, ayan, ito yung kwarto ni Ate Tonet. Yung sa bintana niya, hindi talaga kortina, ganyan talaga siya, guys. Yung inaano lang, niro-roll lang. Yes, hi, ate. Stop it! It's okay, we're going to fix your room. This is room, what is this? Room renovation. Let me see your secret. My secret. No. Why? What is in there? Huh? Only clothes. My gold. Your gold, ah. Okay. No one can see. Hello? Very private. Private, ah. Private. Private. You sure lah? It's okay. We're going to renovate your clothes. Your room. Just ko lang may... Dad, that's new socks. I was finding that. I couldn't find anything. Ayan, guys. Ayan It's my sister masked my room. Is it? So, ito yung mga nakalagay sa kanya. Oh my goodness, who is this? That's some Carlat. Okay. Oh my goodness. Who is this? Damon. Ayan. Oh, posible Damon and Stefan. Oh, Stefan ba yan? Ganun. Sara mo yan tugtog. Okay. And then, this one, you made it right? Yeah. Oh, it's your friend. And, okay. How about my Ito yung nakuha natin sa gift. Ito yung nakuha namin sa gift nung Christmas. Ayan, ang cute na. Oh my goodness. Is it cute? So, ayan. Ito yung gift ni Sam. And then, at the end, this one gave to her. It's a gift. Hi, Siwei. Wow, your lips. Can you show this? Your mouth. Lichan. Uy. It's okay. Uh-oh. Okay. Mom, so... And then, yung mga bag, can you lower down the volume? So, yung mga bag niya andun, ang dami. Yung iba, bigay sa kanya. Ayan, andun mga nakalagay. Ba't di mo ilagay doon ate sa cabinet? You can put up, oh. May bingo dyan kaya. May bingo loto kaya, ay. This is Ayan. my class. Before. Di mo pa ililalogon. Okay. Oh, yeah, okay. So, ayan. Diyos ko si Tao.
Si Taf talaga, guys. Yung secret niya, guys. Si Taf talaga yung ano niya, number 1 crush niya. Korean pa. Ayan. Uy, nagagana pa yan? Yeah. Okay. Yun yung gift namin sa kanya nung Christmas. Ayan. Diba? Dami. Ano yung mga yan? Books. Books. Okay. Next is your cabinet. Don't open that, okay? Okay. That's my top secret. Okay. I will clean that myself. Okay. So, oh my God, what happened? What happened to my face? What happened? Oh my God, Lala. Wait. She really, oh my God. Wait lang. Guys, wait lang. I need to, see, hey, look. See, I need to wash my baby's face. Let's show Ate's secret. Oh, okay ba? Nakahangir man baga. Oh, you can open na. You can. For what? Ayan. Open natin. Oh, naka-arrange naman ate. Pero tingnan natin sa baba. Oh my God! My goodness, ate. Parang bundok. What's that? Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.